Nag-start po tong business namin noong 2007, pero sa sidewalk pa lang po. Kaya nabansagan po na Kalye Fried Chicken. Kasi chicken lang po at saka fried tilapia, yun lang po ang paninda namin. Tapos hanggang sa naging 3, naging 4 na klase, 5, hanggang sa dumami na po siya. Nasa 15 na po siya na klase ng pagkain po. Karamihan ng customer po namin, mga taxi driver. Sila po talaga yung pakilala po sa amin. Kaya mahal na mahal namin yung mga taxi driver na yun. Kaya inaasikaso namin talaga sila pag sila yung ano dito. Sila yung nagdala ng mga customer sa amin, mga taxi driver. Tapos nung lumipat na po kami dito, taxi rin po ang nagdadala sa amin ng mga turista. Tinatanong nila kung saan lumipat yung dating nagchichicken sa may sidewalk. Ay, may pwesto na sila. Yung dinadala nila dito. Kaya taxi po talagang nagpasikat po sa amin. Ano naman. Dahil po sa chicken po talaga namin, kakaiba daw po kasi ba't ganun daw po yung lasa, anong ginagawa daw namin. Inahawig po kasi nila talaga siya sa Max. Mga taga Manila na first na nakatikim, nagtrabaho daw po ba kami sa Max, sabi nila. Kasi yun ang lasa nila. Pag first na tikim, sabi po namin, sarili po naming ingredients. May iba po kaming version sa chicken po namin. Pag malakas po siya, maabot po ng 400 kilos po. Pero pag mahina po, kagaya ngayon, nasa 250 po. Araw-araw po yun. Sa chicken lang po yun. Hindi po kasali yung mga ano namin, yung mga ibang putahe po. Hindi po kasi ako mahilig kumain sa labas. Pero nung kumain po ako one time sa kay Inasal, parang doon ko siya naman naihahawig. Yun lang kasi si Inasal is grill. Kami naman po is fried. Tsaka yung sa amin po kasi, ang kaibahan po niya, half cook po siya. Binoboil po namin siya sa ingredients po namin. Yun, isa pa po na nagiging bestseller po namin is si fried sungo po kasi ang tawag dito sa Baguio. Po, ulo ng baboy na na-chop na. Tapos dinidip fry po siya. Serve hot din po siya. Yun na rin po ang isang lumalaban sa mga paninda namin. Parang pumapangatlo kay chicken, tsaka kay pork steak.
Thank you sa mga customer po namin na hindi nagsasawa na tinatangkilik po yung mga paninda namin. Kung minsan, nababash. Normal lang naman po yun. Ang Rap's Fried Chicken House po is located po dito sa 170 Barangay Military Cut-Off po. Ah, 1972 nagsimula ito. Dati sa mga biyanan ko to, sa mga in-laws ko. Tapos nung wala na sila, i-transfer na sa amin. Ang mga bestseller namin is bulalo, inihaw. Yung inihaw, sinasawsaw sa dugo. Meron din po kaming soup number 5. Kung gisado naman, bat and balls. At saka mga dinakdakan, bakarita, kaldereta, mga kambing, kilawin, ganun. Okay, sige. Exotic food daw yun, sir, yung batan balls. Kasi bayag ng baka yun eh. Ewan ko kung totoo yung sabi nila. Yung kasabihan na kuhan, pag kumain ng batan balls, ewan ko, pampagana daw, sabi nila. Yung, ano pa yung bulalo? Bukod sa mura yung price namin, at saka siyempre binabalik-balikan kami dahil sa lasa at saka sa mga service. Ma'am, sa dami po nung kainan dito, ano po yung pinagkaiba ng Kalahati? Siguro yung lasa, sir. Hindi namin kasi tinitipid yung ingredients niya. Kinukompleto namin. Kasi dito sa mga naman, pare-parehas din naman kami ng May bulalo rin sila, papaitan, ganun, inihaw. Pero may mga kanya-kanyang na rin kami, mga customers, yung suki namin. Kadalasan na mga customer namin is mga turista galing sa iba't ibang mostly Manila, kung minsan may mga taga Zamboanga din, yung mga Mindanao, ganon. Kasi sinasabi nila taga Mindanao kami, sabi nila.
Salamat po sa mga customers na dumadayo sa amin. Kung makapunta kayo dito sa Baguio, puntahan nyo kami dito sa Slaughter Compound, Baguio City. Balhaja Kitchenette po. Tikman nyo po yung aming pinagmamalaking bulalo, inihaw, at saka yung mga ibang recipe namin. Hindi kayo magsisisi.